umaga kong nakababad ang katawan sa initan. Nagsusumikap araw-araw upang gutom maibsan. Sa pagpasok ng trabaho tanging pamilya ang naalala. Di inisip ang mga pagod, magkaroon lang ako ng kita. Buhat buhangin, halos semento, lakas akin ng tinodo. Pag nagkamali ka pa, ay babulyawan pa ng amo, walang magagawa. Ito ang pinasok ko. Kung matatanggal ako, paano na mag-ina ko? Paparating na naman ang bayaran ng kuryente. Bawal tamad, sipagan ng sipag hanggang maambunan ng swerte. Minsan gabi inaabot pa din sa trabaho. Overtime kahit pagod, mapalaki lang aking sweldo. Doble kayod kahit mababa lang sa amin ang tingin. Sinasakripisyo ang buhay upang pamumuhay di magdilim. Kahit linggo, patos-patos, makakain lang kami ng maayos. Ito lang ang makukuha kong trabaho na maayos.